Magellan na Cross at saka yung mga ibang ano pa doon katabi-tabi. Alas 2 pa pala ang ano rito bukas. At least na experience ko namin ni Mrs. na pumunta dito sa 10,000 of Roses of Cebu. Okay, alright, nakasoroy. Punta na lang tayo doon. Ang 36 minutes, 18 kilometers. Dadaan na naman tayo ng Sisilix, mga kasoroy. Tapos magpa-picture kami doon sa may parang nakaposte na madami. Okay, mga kasoroy, doon na lang ako sa Sisilix pagpapasok na kami. Kasi nadadaanan ko na rin ito kanina itong papunta doon. Alright. Sisilix, yung entrance niya, dito na naman tayo dumaan. Mamaya doon sa may poste na malaki, pa-picture tayo doon para may remembrance. Cordoba Community Hospital. Okay. Emergency parking. May emergency parking ito. Dito muna tayo. Ay, patay tayo dyan. May tayo makaparking. Tingnan mo naman yung yung mga kasoroy. Pa tayo, simplang pa tayo dyan Huwag na, dito na lang. 60 kilometers per hour. Wala pa tayong RFID, mga kasoroy. Saan bang cash nito? Okay, dito tayo, cash tayo. Motor dito sa kabila. May buntag. Okay, thank you po, ma'am. 60 pesos pala rito pag paalo, mga kasoroy. Si ma'am Ay. Ha? Ewan ko, ba't 60? Papunta ka doon, papasok 90. Ngayon, pag palabas, mga kasoroy, 60. Okay lang din. Alright, mga kasoroy, nagpa-picture lang kami rito sa dito banda. Kaso lang kahit malayo sabi ni Mrs. meron raw doon banda kasi maraming nagpapa-picture kanina doon Kaya baka wala, nagpa-picture na lang kami, nag-selfie na lang kami rito para sigurado kung wala man ditong parkingan. Bawal kasi rito, mga kasoroy, mag-parking dito sa gilid Delikado sa disgrasya. Marami pa rin mga kasoroy dyan sa baba. Naririnig ko yung mga drum nila na nagsi-celebrate sila sa nila. Yun ganda talaga ng pagka nito, gawa nitong bridge na to. Pa-exit na kami, mga kasoroy, sa dito. Dito lang kami nakakuha ng makulit kasi itong si Mrs. ko. Gusto niya meron ng parkingan doon. Wala namang parkingan pala Yung pangalawang poste, may marami ng kamera doon. Baka pag mahuli tayo doon anuhan tong natin plate number Nung una sana sabi ko nga saglit lang sabi may parkingan doon. Wala namang parkingan. Sige lang, okay lang, mga kasoroy. At least nakaano ako kanina kahit paano. Maganda sana kasi yun kasi malapit sa poste. Kinuhaan kasi ko nung buti na lang kumuha ako. Kahit paano may nakakuha ako ng picture doon. Ilang lang, 14 minutes na lang. Sana hindi masyado matraffic yan sa kasi yan, Cebu City kasi yan, mga kasoroy. Grabe ang traffic dyan kasi ngayon pa, sinulog pa ngayon. Hindi naman sinulog, bukas raw ang sinulog. 14 ngayon Semi-dispiras na ngayon Ito, ano ba to? Parad? SM. SM Cebu. Ang laki, mga kasoroy SM Cebu. Cebu City na kasi to, mga kasoroy, dito. Yata, ewan ko lang di ko alam. SM Cebu di Cebu City na to. Yung pier, malapit na dito yun. Mamaya, kung may time tayo, mga kasoroy, it means yan, may okasyon dito sa parang probinsya na maraming ganito. Anong tawag yan? Hindi ko alam na, mga sorry. Banderita raw, sabi ni Mrs. Pag meron ka makita dyan, pag daan mo sa isang lugar, may okasyon yan na parating or ayun, karamihan yan, mga kasoroy, fiesta dito sa Visayas. Yan ang mga dyan, mga parang tradisyon na kahapon may nakita, hindi kasi ako nag-video kahapon. Ewan ko anong lugar banda yun. Ang dami, ang haba na gano'n sa city. Stig yung babae, naka-KTM. Ito na lang, 10 minutes lang, mga kasoroy, bago tayo makarating ng Magellans. Litson, gusto mo? Kakain ka? Kaya nga, sarap sana. Sige lang, sarap sana ito. Doon na lang sa papunta tayo ng Temple of Liang Road. Meron marami. Natatakam yung asawa ko sa litson na doon. Mamaya, tingnan natin anong breakfast. Puntahan muna natin to. Alright, mga kasoroy, mamaya na lang.
Oo, paliko tayo, hindi tayo pupunta dyan. Yan lang, my dear. Kala namin ano kami dyan sa ano, makadaan kami dyan sa mga may mga dito ba? Hindi, doon pa sa kabila. Kabila pala, hindi dito. Yun o, maraming mga ano doon. Maraming mga ano dyan, mga kasuroy. Ayun na, patay, sarado yata nga rod. Yan lang, patay tayo. Ha? Saan? Ah, pwede. Okay, mga kasuroy, sarado yung pa-entrance ng ano, Sign of the Cross. Tayo dyan, mga kasuroy. Nandyan na lang sana yung ano, yung Magellan na Magellan Cross. Pero ang daming tao, mga kasuroy. Sinarado yung mga ano, mga daan papasok doon. Kailangan mo lang maglakad lang. Ang layo, mga nasa, ha? Wala na, lahat sarado. My goodness. Much later. Na kami sa Cebu West, Tao West ba yun? Tao West yun nga ron. Tao West Temple. Sus, hindi talaga kami nakapasok doon sa Magellan Cross, mga kasuroy, kasi grabing crowded ang tao doon. Grabing traffic. Sinisira na yung mga ibang mga street. Hindi kami makapasok-pasok doon kung saan kami itapon ni ano. Yung tinuro sana ni Google Map, ano naman, dito yata. Pwede kaya rito papasok? Sir, pwede pumasok, sir? Pwede na musulod? Ah, sige nga ron. Ah, sige, sir. Alright, mga kasuroy, andito na kami sa Philippine Taos Temple Incorporated yun. Parkingan lang pala rito, mga kasuroy. Ngayon, sir, ah. Ano? Temple of Tao West. Dito pala ang entrance, parking lang pala yun doon, mga kasuroy. Sige na, dito na entrance, yan, mga kasuroy. Ito ang entrance, papunta sa taas. Inano lang namin yung sisibyong doon at saka yung helmet namin. Sabi naman ni yung nagbabantay doon okay lang daw. Ito, hagdanan pala papataas. Ito, nagbabadya na naman ng ano, mga kasuroy. Ulan, maambon na naman. May occasion. Hiningal na si Mrs. Ano, okay ka lang dyan? Hindi. Ay. Hello. Alright, napunta na naman sa taas. Puro ang daming hagdanan rito, mga kasuroy. Ay, ang ganda. Mga insect pala ito, siguro. Siningaw rin ako, mga kasuroy. Mahaba-haba rin yung anuhan. Oh, ganda. Climb dito. Ha? Yan tayo pa-picture. Yan, mga kasuroy. Magandang picturean to. Ang ganda, oh. Sige na, tingnan mo lang nga, ha? Mamaya na, mga kasuroy. Tara, hindi pa pwede mo taga? Sige. Saka na naman, mga kasuroy. Ay, mas, kaya hindi pwede. Ayun lang. Bawal walang mask. Hindi tayo pwede pumasok pag walang mask. May tindahan sa baba. Sa baba? Hindi sinabi sa baba kasi. Walang tao doon? Hindi, may tao, pero May hindi tao pero hindi wala nagsabi nag-ingon na eh. walang mask. Tara, sige lang. Okay lang. It's okay, man. Tara, picture lang tayo rito. Bawal pala rito, mga kasuroy, pag walang mask. Kala namin nakakapasok kami, ha? Sayang eh. Hindi kasi nagsabi yung ano doon na bawal palang. Nakita naman niya kami doon na pumasok na ano. Wala kaming mask. Yun lang. Yan lang, ganda pa naman sana sa taas. Hindi na kami makakapunta doon, sa loob rin. Yan lang, ganda na. Dito rin. May tao. Ay, sa photobomber tayo dito. Nga dito tayo. Sayang, walang mask. Ay, nako. Yan lang. Ganda pa naman sana sa taas kung ano. Walang mask kami, mga kasuroy, kaya hindi tuloy kami makapunta doon. Hindi naman nagsabi yung nasa... Ayan sila. Sayang. Ayan yung parkingan doon, mga kasuroy. Mamaya picturean ko muna si Mrs. Okay?